Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 situation sa Pampanga, nasa moderate risk na ayon sa Octa Research. Face-to-face classes, bukas lamang para sa mga fully vaccinated na estudyante at guro. Higit kalahati sa bilang ng mga registered voter, kabilang sa sektor ng kabataan. At mga equipment gagamitin sa eleksyon, sinimula ng ihatid sa iba't ibang lalawigan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nasa moderate risk na lamang daw ang COVID-19 situation sa lalawigan ng Pampanga ayon po yan sa Octa Research Team. Paalala naman ng mga eksperto, dapat pagtuunan ng pansin ng mga lokal na pamahalaan ang population protection, kasabay ng pagluluwag ng travel restrictions at higit na pagbubukas ng ekonomiya. Narito ang report. Inihahanda na raw ng city government ang mas maraming pagbubukas ng mga negosyo sa syudad. Ngayong inaasahang ibababa na sa Alert Level 2 mula Alert Level 3 ang lalawigan ng Pampanga. Iyon ay matapos na itigil ng national government ang pagpapatupad ng mandatory quarantine sa mga fully vaccinated na returning Filipino, OFW at gayon na rin ang foreign travelers. Ayon kay Mayor Chris Garbo, panahon na upang magbukas ang lokal na ekonomiya sa Mabalacat. Yon ay dahil narito ang lugar ng economic zone ng Pampanga. Sa mga negosyo, kailangan magluwang na tayo niyan, no? Kasi nga, in our medical background, ang mutation, pag parami ang mutation ng ating COVID, yung virus, pahina ng pahina ang epekto niyan sa tao. More so, dahil nga nakapag tayo ng herd immunity tayo, maaga tayo nakapag herd immunity, kaya talagang ang Mabalacat City is already go na sa ating pag-focus sa ating pagbukas sa ekonomiya. Ang pandemic exit plan ng national government ay nakatuon pa rin umano sa capital investment sa kalusugan. Kaya ang legislative agenda ni Mayor sa konseho, kasabay ng mas malaking koleksyon sa National Revenue Allotment, dahil sa Mandanas ruling ay doblehin ang budget sa healthcare service. Fiscal year na ito nga ang pinagandaan ko eh. Because of this Mandanas ruling, na nakuha natin na karagdagan sa ating internal revenue allotment, yan dinagdag ko yan. Kung dati 100 million lang, dinobul ko ang mga medical at health program ko. Mai-institutionalize ang programa ng LGU sa pagkakaroon ng COVID-19 testing center at healthcare facilities na nasa loob ng komunidad. Ang plano ng lokal na pamahalaan upang maging accessible umano ito sa mga tao. Samantala, population immunity na umano ang dapat pakitunguhan ng mga lokal na pamahalaan sa pagbalangkas ng kanilang pulisiya sa pagbukas ng ekonomiya ayon sa UP Octa Research Team. Yun ay dahil ang dominanteng Omicron variant ay nagresulta ng pagtaas ng immunity nito sa populasyon ng bansa na kalaunay nagpahina sa COVID-19 cases. Calling it population immunity dahil ang tingin ko ay maraming nahawaan ng Omicron or na-expose, karamihan naman mild at asymptomatic, kaya mababa yung hospitalization. Pero dahil na-expose sila, ay immune na sila sa Omicron. May antibodies sila against Omicron. That's hindi na tumataas ulit yung cases. That's why patuloy siyang bumababa. So that's why we can take some liberties sa pagluluwag ng quarantine, especially for international travelers. Sa kondisyong ito, sakaling hindi magiging mapanalasa ang susunod na mutation ng bagong variant ng virus, ay ang tinatawag na endemic. Kaya ang kolaborasyon ng national government at lokal na pamahalaan ay mas maigi umanong maumpisahan na, lalo na sa pakikitungo ng health restriction. There should be discretion din ng local government and ng businesses kung ano yung mga magiging policies nila. Habang nilinaw ng UP Octa Research Team na hindi ang gobyerno ang nagsasabing wala ng pandemya. Generally,
if the WHO says we're in a pandemic, we are in a pandemic. So sila yung makapagsabi na, ay, tapos na yung pandemic. So we can exit out of the pandemic. So iba yung exit strategy and iba yung trying to live with the virus. Parang we're still in a pandemic, pero we're just managing. Tulad ng ginagawa natin yan. We're at alert level 2. We might be in alert level 1 soon. Pero we're living with the situation, with the virus. Sa record ng UP Octa Research Team, susunod na ang Pampanga sa posibleng magluwag sa alert level. Ito'y inaasahan umano sa susunod na linggo dahil sa relatibong pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. The entire province of Pampanga, yung 7-day average is 147 based on DOH data. And there's a negative growth rate, negative 56%. Ibig sabihin, yung cases now lower by 56% compared to the previous week. Yung ADAR is 4.92. This is considered moderate, pero actually mababa na yan eh. Kasi 10 yung cutoff for moderate eh. So bumababa siya, and your reproduction number that I'm seeing is 0.39. So mababa rin yung reproduction number. This means definitely on a downward trend. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling iginit ng pamahalaan na tanging mga fully vaccinated individuals lamang ang maaaring makibahagi sa face-to-face classes na nakatakdang ikasa sa mga darating na araw. Sakop ng ata sa mga guro, school personnel at mga estudyante. Sa lalawigan ng Bulacan, isang ordinansa inilabas ng provincial government upang matiyak na fully vaccinated lamang ang lalahok sa pagbabalik silid-aralan. Ito po ang report. Hinikayat ng National Task Force Against COVID-19 o NTF ang mga paaralan na tiyaking lahat ng estudyante, guro at school personnel ay bakunado na bago ipagpatuloy ang face-to-face classes. Inihag ito ni NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kasabay ng rollout vaccination para sa mga bata edad 5 hanggang 11 sa Bulacan nitong Huwebes. Ayon kay Galvez, tanging mga fully vaccinated individuals lamang ang pwedeng makibahagi sa face-to-face classes. Kabilang dito mga guro at school personnel na ire-require na dapat 100% vaccinated, habang ang mga wala pang bakuna mananatili sa online learning. Ito raw ang napagkasundoan nila ni Education Secretary Leonor Briones at ng IATF. Nauna nang inihag ni Briones ang pagsuporta sa Res Bakuna Kids Program na naaayon sa kanilang pagsisikap na palawigin pa ang face-to-face classes sa bansa. Samantala, batid daw ng gobyerno ang pangangailangan na ipatupad ang malakas na mandato sa pagbabakuna sa mga darating na panahon. Ito'y sa oras na mabakunahan ang mayorya ng mga kabataan at dumating na ang malaking supply ng bakuna. Samantala, naglabas naman daw ng executive order si Bulacan Governor Daniel Fernando upang tiyakin na lahat ng estudyante at guro sa probinsya ay fully vaccinated bago ang on-site classes sa 109 na public schools na magsisimula sa February 21. Batay sa datos ng National Vaccination Operations Center as of February 9, nasa mahigit 26,300 ang mga bata edad 5 to 11 ang nabakunahan na ng first dose ng COVID-19 vaccine sa 40 vaccination sites sa bansa. Nasa 8.7 million na bata naman ang nabakunahan na sa buong mundo at walang reported death na naiugnay dahil sa bakuna. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagsimula na po ang Bataan General Hospital sa pagbabakuna ng anti-COVID-19 sa mga bata 5 hanggang 11 taong gulang. Siniguro naman ng DOH na ligtas ang bakuna sa mga bata at wala pang naitalang nasawi sa buong mundo. Narito po ang detalye ng report na yan. Ang nanay na si Marjorie Ann Mena ay isa sa mga unang nagboluntaryong ipabakuna ang kanyang 5 taong gulang na anak. Kwento niya, buong pamilya nila ang nagpositibo sa COVID-19. Silang mga bakunado ay asymptomatic habang ang mga bata ay nagpakita ng mga sintomas.
kaya hinihikayat niya ang mga magulang na huwag matakot ipabakuna ang kanilang mga anak. Yung mga bata, yung panganay kong anak at yung 2 taong gulang kong anak, high fever, yung hindi sila makakain, may ubo, may sipon, lahat ng symptoms mayroon sila. So ako ay highly encourage yung mga magulang na nandiyan na may anak na 5 hanggang 11 taong gulang na pabakunahan natin ang ating mga anak. Ang 11 taong gulang na anak naman ni Jocelyn Bunagan ang nag-iisa sa pamilya na hindi bakunado kaya agad na itong ipinabakuna. Paghahanda na rin daw ito para sa face-to-face classes. Nung sinabi ng face-to-face, wow, buti na lang may vaccine na siya. Since nga na siya na lang sa pamilya namin ang hindi vaccinated, hindi na kami kakabaka-baha. Si Marjorie at Jocelyn ay 2 lamang sa iilang sumali sa ceremonial vaccination na isinagawa sa Bataan General Hospital. Hindi umano sa pilitan ng pagbabakuna, kung kaya't ang mga gusto lamang magpa-schedule sa nasabing ospital ang bibigyan ng vaccine shot. Tanging ang Pfizer-BioNTech ang brand na nakatanggap ng Emergency Use Authorization mula sa Philippine Food and Drug Administration na angkop para sa mga batang 5 hanggang 12 taong gulang. Sinigurado naman ni DOH Undersecretary Roger Tong-An na ligtas ang bakunang ito kung ang pagbabasehan ang mga batang unang naturukan sa buong mundo kung saan walang ni isa ang nasawi. Batay sa nailathalang 8.7 milyong bakunadong bata sa mundo, wala ni isang nai-record na kaso ng pagkamatay. Dagdag pa dito, 97.5% sa mga nakabakunaan ay hindi nakaranas ng kahit anong side effects. Samantala, nasa 780,000 doses pa lamang ang dumating sa unang batch ng bakuna na binili ng national government. Inaasahan umano na may darating pang mahigit 5 milyong doses sa darating na buwan. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Mga equipment na gagamitin sa eleksyon, sinimula ng ihatid sa iba't ibang lalawigan. Mga naaresto sa Central Luzon dahil sa paglabag sa dalan, umabot na sa mahigit 100 at 9.6 million pesos na halaga ng marijuana na samsam ng mga otoridad. 2 suspect arestado. Manatiling nakatutok para sa iba pang nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nangungunang balita, nagsimula na pong ibiyahe ng Commission on Elections ang iba't ibang equipment para sa halalan sa ika-9 ng Mayo. Unang i-deliver ang mga baterya para sa mga vote counting machines at ballot boxes. May karagdagang detalye si Felix Barrios. Sinimulan na ang ihatid sa iba't ibang lalawigan ang mga election-related supplies na gagamitin sa darating na May 9, 2022. Ayon sa COMELEC, mga baterya para sa mga vote counting machines at mga ballot boxes ang unang ibiyabiyahe mula sa kanilang warehouse sa Santa Rosa, Laguna patungo sa mga local hubs ng Quezon. Inaasahang matatapos sa March 31 ang delivery ng mga baterya. Sa February 16 naman, i-deliver na rin ang mga non-accountable forms at supplies mula sa warehouse sa Quezon City. Ang mga ito naman ihahatid sa mga provincial at city treasurer's office. Target namang maihatid ang mga ballot boxes sa mga local centers sa April 1. Mula April 2 hanggang April 19 naman ang scheduled delivery ng mga vote counting machines, consolidation and canvassing systems, at mga transmission equipment sa iba't ibang lalawigan ng bansa. Ang mga opisyal na balota na manggagaling sa National Printing Office sa Quezon City ay dadalhin sa mga city at municipal treasurer's office mula sa ika-20 ng Abril hanggang ika-5 ng Mayo. Ayon sa COMELEC, inabisuhan na nila ang iba't ibang political parties, mga kandidato, party list group, at iba't ibang accredited watch groups ukol sa schedule na to. Felix Barrios, CLTV News. Umabot na po sa mahigit 100 kataong nahuli ng kapulisan sa Central Luzon
Dahil sa paglabag sa gun ban na umiiral ngayong election period, sa buong bansa, pangatlong rehiyon sa may pinakamaraming kaso ng violation. May detalye si Angelica Cara. Mahigit isang buwan na mula nang ipatupad ng Commission on Election ng gun ban o ang pagbabawal sa pagdadala ng armas, sandata at patalim sa labas ng tahanan, maliban na lamang sa mga otorisadong alagad ng batas. Nagsimula ito noong January 9 at magtatapos sa June 8 o ang kabuuan ng election period. Sa datos na inilabas ng Philippine National Police, ikatlo ang Central Luzon sa mga rehiyon na may pinakamataas na bilang ng mga naaresto na nasa 116. Nanguna ang NCR na may 290 arrested individuals, pangalawa ang Central Visayas na may 117, pang-apat ang Calabarzon, panglima ang Western Visayas. Mayroong 921 arrested individuals sa buong bansa. Sa mga naaresto ay mayroon umanong mga alagad ng batas, 8 ang PNP personnel, 5 military personnel at 12 security personnel, habang nasa higit 700 naman ang nakumpiskang mga armas. Nahuli at nakumpiska ang mga ito sa mahigit 800 police operations sa buong bansa, kung saan ginawa ang mahigit 70 sa Central Luzon. Samantala, 169 COMELEC checkpoints naman ang ikinasa sa Central Luzon na may nakadeploy na 1,700 na alagad ng batas. Angelica Cara, CLTV News. Aabot sa 9.6 million pesos na halaga ng marijuana ang nasabat ng mga otoridad sa Bulacan. 2 suspect edad 20 at 26 naman ang nahuli sa isinagawang operasyon. Narito po ang report. Nasamsam ng mga otoridad ang 9.6 milyon na halaga ng marijuana sa Bulacan nitong Huwebes, February 10, 2022. Ayon sa Acting Provincial Director ng Bulacan Police Provincial Office na si Police Colonel Romel Ochave, isinagawa ang operasyon sa Barangay Paliwasan sa bayan ng San Miguel. Dito ay naaresto ang 2 suspect na kinilalang sina Dexter Asban, 20 taong gulang, Jomerson Macusi, 26 na taong gulang, na parehong residente ng Barangay Tabang, Giginto. Nakumpiska sa mga ito ang 80 peraso ng plastic sealed bricks of dried marijuana na aabot sa 80 kilos ang timbang at may estimated street value na 9.6 million pesos. Inihahanda ng kasong sasampa sa 2 suspect na paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ayon naman kay Police Regional Office 3, Regional Director Police Brigadier General Matthew Bakay, ay magpatuloy ang pagtutulungan ng mga law enforcement units para mapigilan na pagkalat ng mga illegal na droga sa rehiyon at maabot ang isang drug-free community. Marion Luzano, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News. Higit kalahati sa bilang ng mga registered voter ilan sa sektor ng kabataan. Local leader si Marcos Jr. sa Pampanga, kailangang lumantad na ayon kay Mayor Chris Garbo. Hindi nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang nangungunang balita, totoong mahalaga raw ang papel na ginagampanan ng mga kabataan para sa kinabukasan ng ating bayan. Katunayan, higit kalahati po sa bilang ng mga rehistradong botante para sa May 2022 election ang nabibilang sa kanilang sektor. Dahil dito, mahalaga raw na ipaunawa sa kanila ang kalagahan ng matalinong pagboto. May ulat si Paulo G. Santos. Halos kalahati ng 65.7 million na registered voters para sa halalan 2022 ay mga kabataan. Sa tala ng Commission on Election o COMELEC, nasa higit 37 million ang botanteng may edad na 18 hanggang 41.
Di hamak na mas mataas ito sa 11.9 million na botanteng 58 years old o higit pa. Dahil dito, porsigido ang ilang mga nasa akademiko na higit na palawigin ang iba't ibang programa na magsusulong ng voters education at matalinong pagboto. Ayon kay Dr. Michelle Aguilar Ong, presidente ng Mabalacat City College at convener ng The Forum Central Luzon, hindi maiiwasan sa kanilang hanay ang pangamba dahil ang ilan sa mga kabataan ay nakadepende na lamang sa kanilang mga nababasa sa social media. Ito yung ito yung mga nabuhay ng social media. Marunong sa computer. Pero sila din yung halos nakuhanan ng panahon na hindi nagbabasa ng maayos. Alam mo, one-liner, two-liners, three-liners, one paragraph is too much. Yun. Ang history natin, ang kasaysayan natin, kailangan mong upuan at basahin. Layon umano ng The Forum Central Luzon, isang programa na kikilate sa plataforma ng mga kandidato na tulungan ang mga kabataan na maging kritikal sa pagsusuri. What happened before and why we are here right now. Dapat alamin din nila yun kasi kasama yun, Pao, kasama yun. Paano recovery ng Pilipinas ngayon sa pandemic na yun? Who is the right leader? Pero dahil ba sa pandemya na ito, bakit wala tayong reserve? Bakit wala tayong savings? Bakit utang ng utang ang Pilipinas? Saan nanggaling yung utang na yan? Wala umanong advance question na ibibigay sa mga kandidato ng by batch o sabayan ang pag-interview. Kabilang dito ang mga tumatakbong Pangulo, pangalawang Pangulo at maging ang mga lokal na kandidato sa pagkaalkalde. Bigyan lang namin sila ng format. And the format will go that there is an opening statement. They will be given 1.5 minutes to do their opening statement. And then we gave them some general questions about the country. But for Central Luzon, you have to do your homework. Samantala, bagamat karapatan ng mga kandidato na tumanggi o paunlakan ang paanyaya sa kanila, hamon ni Ong, hindi raw katwiran ang problema sa public speaking ng politiko. Kasi alam mo, ang mga politiko kasi gift nilang communication You have to accept that. They're not there if they're not good in talking and communicating. Diba? Pero tayo na botante ngayon, kung ano man ang marinig mo sa kanila, you have to do the checking later. Consistent ba siya? Simulcast sa online at ilang local media channel sa rehiyon, gayon na rin sa CLTV ang programang The Forum Central Luzon na inaasahang mag-uumpisa sa huling linggo ng buwan ng Pebrero. Sa hanay ng akadim, kailangan umanong maiangat ang pangangampanya ng mga kandidato ngayong halalan 2022. Kaya ang unang hakbang para maging makatwiran ang mga electorate sa pagpili ng kandidato, sumali dapat ang mga kandidato sa forum at debate ngayong halalan. Paulo G. Santos, CLTV News. Dapat nang lumantad ang mga totoong local leaders ng Marcos Duterte Unity Team sa Pampanga. Ito po ang tahasang sinabi ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo kasunod ng pag-amin na siya'y nakasama ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda sa proclamation rally ng Unity Team noong February 8 sa Philippine Arena. Narito po ang report. Dapat magkaalaman na ngayon, sino ba talaga ang dinadala nyo? Sino ba talaga ang kasama natin? Magkaalaman na! Ito ang hamon ngayon ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo sa mga kapwa niya alkalde sa Pampanga na sumusuporta sa mga kandidato sa pagkapresidente. Sa kwento ni Mayor Garbo, hindi naging sapilitan sa lokal na partido ng Kambilan ang pagsama kay Governor Dennis Delta Pineda sa pagsuporta kay former Senator Ferdinand Marcos Jr. Ang Kambilan, it is a local party which supports and open the gate for all the candidates of Kambilan kung sinong gusto nila. It so happen, nag-jive din I am also with BBM. Talagang ako, publicly, sarili ko rin ito, kay BBM din ako.
Sa tanong ng news team kung papaano ang magiging senaryo kung sa pagtungo ni Marcos Jr. sa Mabalacat ay dalawa silang sasalubong ng kanyang katunggali na si former Mabalacat Mayor Boking Morales. Si Morales kasi ay kapartido ni Marcos Jr. sa Partido Federal ng Pilipinas. Sagot niya, I don't know. It depends. It depends. Kung halimbawa dumating dito, ang sabihin ng mga national campaign na officers ng partido ng federal na mayor, hindi ka pwedeng pumunta. Hindi ako pupunta. Ganun ako eh. Because at the end of the day, ang local officials naman na tumatakbo, ang tao naman na sa local ang magde-decision eh. Hindi naman national eh. Kahit ipagsigawan ka ng presidente na malakas kung ayaw ng tao sa'yo dito eh. Hindi rin sa'yo. Paolo G. Santos, CLTV News. Labing-walong dialysis machine ang idinagdag ng City Government of Angeles para sa Rafael Lasatin Memorial Medical Center upang higit umanong matugunan ang pangailangan sa serbisyong medikal ng mga Anghelenyo. Inaasahan naman magbubukas ang bagong dialysis wing ng naturang paggamutan sa loob ng 2 buwan. Narito po ang detalye. Hindi biro ang gastos para sa isang pasyenteng sumasailalim sa dialysis treatment. Sa Pilipinas, nasa 4,500 pesos ang average cost na isang hemodialysis session. Kadalasan, 3 beses kada linggo ang nire-recommend ang frequency of session. Ibig sabihin, gagastos ng 13,500 kada linggo ang pasyenteng nangangailangan ng ganitong serbisyo medikal. Kaya naman upang makaagapay sa Angelenyos na dialysis patient, nagdagdag ang Rafael Lasatin Memorial Medical Center o RLMMC ng 18 dialysis machine. Ayon kay Mayor Carmelo Lasatin Jr., palalakihin din ang dialysis center sa naturang ospital at magdadagdag ng additional wing upang mas maraming kababayan ang matulungan. Sa 18 bagong dialysis machine, 7 ilalaan para sa old dialysis center habang ang 11 ay magiging available para sa itatayong bagong dialysis wing ng RLMMC. Ang karagdagang makina ilalaan daw para sa mga pasyenteng nasa waiting list at para na rin sa mga marginalized patients. Nasa 113 pasyente ang nakapirma sa waiting list sa dialysis center ng naturang ospital. Sisikapin pa raw ng city government na bumili pa ng karagdagang makina para sa mga pasyente upang hindi maantalang pagpapagamot ng mga Anghelenyo. Ayon kay Dr. Froilan Canlas, chief ng RLMMC, isi-set up ang 7 bagong dialysis machine sa loob ng 1 buwan. Matatapos naman daw ang additional wing sa loob ng 2 buwan. Tiniyak naman ni Canlas na may schedule silang ipinatutupad upang hindi magsabay-sabay ang pasyente at masunod ang health protocols ngayong panahon ng pandemya. Samantala, ayon sa National Kidney and Transplant Institute, nasa 35,000 na Pilipino ang sumasailalim sa dialysis treatment sa bansa. Sa mga nakalipas na dekada, ang bilang ng mga bagong kaso ay tumataas umano ng 15% kada taon. Jennifer Salenga, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Silipin po muna natin ang mga datos kaugnay sa COVID-19 situation mula sa 7 lalawigan at mga syudad sa Gitnang Luzon.
Balik sa zero ang numero ng COVID-19 cases sa Subic Bay Freeport matapos ang 3 linggong surge na nagsimula noong Enero. Ayon po kay SBMA Chairman at Administrator Attorney Vilma Aisma, nitong February 9, araw ng Miyerkules, wala nang naita ng bagong kaso mula sa mga residente at transient workers o guests sa lugar. Gayunpaman, may 2 aktibong kaso pa na binabantayan. Ayon po kay Aisma, magandang senyales daw ito na patapos na ang peak ng Omicron variant sa lugar at malaking tulong daw dito ang vaccination program. Gayunpaman, hindi pa rin daw dapat magpabaya at patuloy na sumunod sa safety health protocols. Ganito rin po ang paalala ni Aisma sa lahat ng stakeholders sa loob ng Freeport. Alamin naman po natin ang magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Shearline po nakakaapekto sa Visayas at Northeast Monsoon naman po nakakaapekto dito sa Luzon. Kaya po ang Visayas, Caraga, Northern Mindanao at Zamboanga Peninsula ay maulap po ang papawiri na may inaasahang mga kalat-kalat ng mga pagulan, pagkidlat at pagkulog dulot po ng shear line. Samantala po ang Quezon at Aurora, Metro Manila at nalalabing bahagi pa ng Luzon, kasama na po dito ang Pampanga, ay magiging maulap po ang papawiri na mayroon din po inaasahang mga light rains, dulot po ito ng hanging amihan. So, natitulang bahagi po ng Mindanao, bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na meron lamang po inaasahang mga isolated cases ng rain showers and thunderstorm. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm at easterlies.
Sa ngayon po ay wala naman po tayong ibang binabantayan na sama ng panahon, maliban lamang po doon sa shear line na ito at saka hanging amihan. And then, wala po tayo inaasahang bagyo o papasok ngayong sa ating par ngayong weekends. Kaya samantalahin po natin ang lamig ng panahon na dulot ng amihan. Kaya pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po sa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat at happy weekend po sa inyo lahat. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. COVID-19 situation sa Pampanga, nasa moderate risk na ayon sa Octa Research. Face-to-face classes, bukas lamang para sa mga fully vaccinated na estudyante at guro. Higit kalahati sa bilang ng mga registered voter, kabilang sa sektor ng kabataan. At mga equipment gagamitin sa eleksyon, sinimula ng ihatid sa iba't ibang lalawigan. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Nasa moderate risk na lamang daw ang COVID-19 situation sa lalawigan ng Pampanga ayon po yan sa Octa Research Team. Paalala naman ng mga eksperto, dapat pagtuunan ng pansin ng mga lokal na pamahalaan ang population protection kasabay ng pagluluwag ng travel restrictions at higit na pagbubukas ng ekonomiya. Narito ang report. Inihahanda na raw ng city government ang mas maraming pagbubukas ng mga negosyo sa syudad. Ngayong inaasahang ibababa na sa Alert Level 2 mula Alert Level 3 ang lalawigan ng Pampanga. Iyon ay matapos na itigil ng national government ang pagpapatupad ng mandatory quarantine sa mga fully vaccinated na returning Filipino, OFW at gayon na rin ang foreign travelers. Ayon kay Mayor Chris Garbo, panahon na upang magbukas ang lokal na ekonomiya sa Mabalacat. Yon ay dahil narito ang lugar ng economic zone ng Pampanga. Sa mga negosyo, kailangan magluwang na tayo niyan, no? Kasi nga, in our medical background, ang mutation, pag parami ang mutation ng ating COVID, yung virus, pahina ng pahina ang epekto niyan sa tao. More so, dahil nga nakapag tayo ng herd immunity tayo, maaga tayo nakapag herd immunity, kaya talagang ang Mabalacat City is already go na sa ating pag-focus sa ating pagbukas sa ekonomiya. Ang pandemic exit plan ng national government ay nakatuon pa rin umano sa capital investment sa kalusugan. Kaya ang legislative agenda ni Mayor sa konseho, kasabay ng mas malaking koleksyon sa National Revenue Allotment dahil sa Mandanas ruling ay doblehin ang budget sa healthcare service. Fiscal year na ito nga ang pinagandaan ko eh. Because of this Mandanas ruling, na nakuha natin na karagdagan sa ating internal revenue allotment, yan dinagdag ko yan. Kung dati 100 million lang, dinobul ko ang mga medical at health program ko. Mai-institutionalize ang programa ng LGU sa pagkakaroon ng COVID-19 testing center at healthcare facilities na nasa loob ng komunidad. Ang plano ng lokal na pamahalaan upang maging accessible umano ito sa mga tao.
Samantala, population immunity na umano ang dapat pakitunguhan ng mga lokal na pamahalaan sa pagbalangkas ng kanilang pulisiya sa pagbukas ng ekonomiya, ayon sa UP Octa Research Team. Yun ay dahil ang dominanteng Omicron variant ay nagresulta ng pagtaas ng immunity nito sa populasyon ng bansa na kalaunay nagpahina sa COVID-19 cases. Calling it population immunity dahil ang tingin ko ay maraming nahawaan ng Omicron or na-expose, karamihan naman mild at asymptomatic, kaya mababa yung hospitalization. Pero dahil na-expose sila, ay immune na sila sa Omicron. May antibodies sila against Omicron. That's why hindi na tumataas ulit yung cases. That's why patuloy siyang bumababa. So that's why we can take some liberties sa pagluluwag ng quarantine, especially for international travelers. Sa kondisyong ito, sakaling hindi magiging mapanalasa ang susunod na mutation ng bagong variant ng virus, ay ang tinatawag na endemic. Kaya ang kolaborasyon ng national government at lokal na pamahalaan ay mas maigi umanong maumpisahan na, lalo na sa pakikitungo ng health restriction. There should be discretion din ng local government and ng businesses kung ano yung mga magiging policies nila. Habang nilinaw ng UP Octa Research Team na hindi ang gobyerno ang nagsasabing wala ng pandemya. Generally, if the WHO says we're in a pandemic, we are in a pandemic. So sila yung makapagsabi na, ay tapos na yung pandemic. So we can exit out of the pandemic. So iba yung exit strategy and iba yung trying to live with the virus. Parang we're still in a pandemic, pero we're just managing. Tulad ng ginagawa natin yan. We're at alert level 2. We might be in alert level 1 soon. Pero we're living with the situation, with the virus. Sa record ng UP Octa Research Team, susunod na ang Pampanga sa posibleng magluwag sa alert level. Ito'y inaasahan umano sa susunod na linggo dahil sa relatibong pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa lalawigan. The entire province of Pampanga, yung 7-day average is 147 based on DOH data. And there's a negative growth rate, negative 56%. Ibig sabihin, yung cases now lower by 56% compared to the previous week. Yung ADAR is 4.92. This is considered moderate, pero actually mababa na yan kasi 10 yung cutoff for moderate. So bumababa siya, and your reproduction number that I'm seeing is 0.39. So mababa rin yung reproduction number. This means definitely on a downward trend. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling iginit ng pamahalaan na tanging mga fully vaccinated individuals lamang ang maaaring makibahagi sa face-to-face classes na nakatakdang ikasa sa mga darating na araw. Sakop ng ata sa mga guro, school personnel at mga estudyante. Sa lalawigan ng Bulacan, isang ordinansa inilabas ng provincial government upang matiyak na fully vaccinated lamang ang lalahok sa pagbabalik silid-aralan. Narito po ang report. Hinikayat ng National Task Force Against COVID-19 o NTF ang mga paaralan na tiyaking lahat ng estudyante, guro at school personnel ay bakunado na bago ipagpatuloy ang face-to-face classes. Inihag ito ni NTF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. kasabay ng rollout vaccination para sa mga bata edad 5 hanggang 11 sa Bulacan nitong Huwebes. Ayon kay Galvez, tanging mga fully vaccinated individuals lamang ang pwedeng makibahagi sa face-to-face classes. Kabilang dito mga guro at school personnel na ire-require na dapat 100% vaccinated, habang ang mga wala pang bakuna mananatili sa online learning. Ito raw ang napagkasundoan nila ni Education Secretary Leonor Briones at ng IATF. Nauna nang inihag ni Briones ang pagsuporta sa Res Bakuna Kids Program na naaayon sa kanilang pagsisikap na palawigin pa ang face-to-face classes sa bansa. Samantala, batid daw ng gobyerno ang pangangailangan na ipatupad ang malakas na mandato sa pagbabakuna sa mga darating na panahon. Ito'y sa oras na mabakunahan ang mayorya ng mga kabataan at dumating na ang malaking supply ng bakuna.
Samantala, naglabas naman daw ng executive order si Bulacan Governor Daniel Fernando upang tiyakin na lahat ng estudyante at guro sa probinsya ay fully vaccinated bago ang on-site classes sa 109 na public schools na magsisimula sa February 21. Batay sa datos ng National Vaccination Operations Center as of February 9, nasa mahigit 26,300 ng mga bata edad 5 to 11 ang nabakunahan na ng first dose ng COVID-19 vaccine sa 40 vaccination sites sa bansa. Nasa 8.7 million na bata naman ang nabakunahan na sa buong mundo at walang reported death na naiugnay dahil sa bakuna. Jennifer Salenga, CLTV News. Nagsimula na po ang Bataan General Hospital sa pagbabakuna ng anti-COVID-19 sa mga bata 5 hanggang 11 taong gulang. Siniguro naman ng DOH na ligtas ang bakuna sa mga bata at wala pang naitalang nasawi sa buong mundo. Narito po ang detalye ng report na yan. Ang nanay na si Marjorie Ann Mena ay isa sa mga unang nagboluntaryong ipabakuna ang kanyang 5 taong gulang na anak. Kwento niya, buong pamilya nila ang nagpositibo sa COVID-19. Silang mga bakunado ay asymptomatic habang ang mga bata ay nagpakita ng mga sintomas. Kaya hinihikayat niya ang mga magulang na huwag matakot ipabakuna ang kanilang mga anak. Yung mga bata, yung panganay kong anak at yung 2 taong gulang kong anak, high fever, yung hindi sila makakain, may ubo, may sipon, lahat ng symptoms mayroon sila. So ako ay highly encourage yung mga magulang na nandiyan na may anak na 5 hanggang 11 taong gulang na pabakunahan natin ang ating mga anak. Ang 11 taong gulang na anak naman ni Jocelyn Bunagan ang nag-iisa sa pamilya na hindi bakunado, kaya agad